Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, love/relationship advice. So, if you're not following me on Instagram or on Twitter or on Facebook, I asked my friends and all of you guys, my followers there, any questions related to love or relationships. So, without further ado, let's go on and answer some of your questions about love and relationships. Yeah, let's get started na. So, first question, define cheating based on what you think it is. So, marami kasing ways kung paano ka mag-cheat or paano mo ma-define ang cheating. But parang in general term, cheating is when you are in a committed relationship and nagtatago ka sa partner mo or meron ka pang kinikitang iba bukod sa partner mo. Tapos meron pa like a follow-up question, if cheating po ba pag ang dami ko rin kasi naririnig na question is, cheating po ba if may jowa ako tapos may crush ako sa kawork ko or sa isang tao. For me, it is also a way of cheating, like emotional cheating din siya. Pero marami din kasing mag-argue na hindi naman kami nagtsuktsakan or hindi naman kami naglalandian, so it's not really cheating. I think it really depends on you and your partner kung ano talaga yung definition nyo ng cheating. For me is, hindi siya cheating for me. Kasi wala naman nga kayong landian or whatever, or open naman kayo na, or open kayo sa partner nyo na, oy, crush ko to, oy, crush ko yan, ganyan-ganyan. If mga harmless, happy crush lang naman, nagagwapuhan kayo, nagagandahan kayo, okay lang yon. But that's just for me. Pero pag dumating na sa point na, tinatago nyo na sa partner nyo or hindi na kayo nagiging honest sa nararamdaman nyo sa partner nyo, and dumating na sa point na may nilalandi na kayong iba bukod sa partner nyo, then definitely that's cheating. Okay? Paano naka-move on ng isang Samantha Flores nung panahon na sinaktan ka or niloko ka ng taong mahal mo? Close and open parenthesis, na di mo alam kung bakit mo minahal, yaso. At gustong gusto mong gumante pero di mo magawa at nagparaya ka pa ng todo. So, natawa lang ako sa tanong kasi medyo oddly specific siya. So, paano ako naka-move on? Actually, hindi ko rin alam kung paano ako naka-move on. Parang nagising na lang ako isang araw na na-realize ko na hindi ko naman deserve yung ganong treatment, yung ganong klaseng kung ano yung nararamdaman ko. After niya kasi ginawa sa akin yan, yung pag-cheat, manipulate, everything na talaga, lahat ng red flags na nandun. After niyang ginawa sa akin yun, parang na-realize, umiyak ako, syempre nasaktan ako, parang inisip ko, deserve ko ba to? Wala naman akong ginawa, kung hindi, bigay sa kanya lahat. And parang nagising na lang ako one day na, ayoko na lang umiyak, ayoko na lang magmukmok, or ayoko na lang mag-self-pity, kasi I know I deserve better. And hindi naman ako nagsisisi sa kung anong pinaramdam ko sa kanya that time, kasi alam ko naman na hindi ako nagkulang. So, naka-move on ako kasi na-realize ko na hindi ko deserve kung ano yung ginawa sa akin. And, ayun. Do you think knowing your partner's love language is important in a relationship? Yes! It is very important to know your partner's love language and to know your love language also. Kasi, sa mga hindi nakakaalam kung ano yung love language, short, ang love language is kung paano mo pinapakita sa partner mo or to your friends or family kung paano mo sila mahal, or kung paano ka nagki-care sa kanila, and kung ano ang gusto mong love na mapakita sa'yo. I can't really explain it, pero it is very important to know your partner's love language. Kasi, for me, pag alam nyo kung ano yung love language ng isa't isa, it is also a key to a very healthy relationship. Kasi, for example, ako, ang love language ko pala is quality time.
Pero yung partner ko is bigay ng bigay sa akin ng mga like gifts or ini-spoil niya ako sa gifts. And hindi ko siya na-appreciate. I feel thankful pero hindi ko siya na-appreciate. And sasabihin sa akin ng partner ko, lagi kami mag-aaway kasi sasabihin ko, bakit ka gastos ng gastos, ganyan-ganyan. Tapos sasabihin niya, bakit di mo wala na-appreciate, ganyan-ganyan. So, it will only lead to like misunderstandings. So, I think knowing your partner's love language is really a key to a healthy relationship. So, if hindi nyo alam ang love language nyo, you can take a test. I can link the like test or quiz down below on the description para malaman nyo kung ano yung love language niya. Ano yung pinakamalaking lesson na natutunan mo sa mga past relationships mo? Ano yung pinakamalaking lesson? Dahil dalawa lang naman yung naging relationship ko, yung legit na naging relationship ko. Don't rush. Yun talaga, yung parang wag akong magmadali kasi darating at darating din yung like right person for me na magpaparamdam and magpapakita sa akin na I deserve all the nice things in the world. The right guy will come there, or the right person will come there, sweep me off my feet, and will jump over all of those expectations. So, yun yung pinakamalaking, like, biggest lesson na natutunan ko is, like, to love really myself and not to lower my standards na. Red flags you've experienced. Lying. Pinaka-red flag ko talaga is yung lying. Kasi, for me, I'm a very, very, very understanding person when it comes to, like, relationships. Hindi lang sa, like, love relationships. Kahit sa friendships, alam na mga kaibigan ko yan. Sobrang maintindihin ko. I mean, sobrang dali kasi na intindihin. Basta sasabihin mo yung totoo. So, yun yung isa, lying, red flag. Hindi ko na-experience, pero na-experience ng mga best friends ko yung minumura sila. Like, hindi naman para sa akin, pag ako yung naka-experience yun, agad. Parang iiwan ko siya agad or be-breakin ko agad. Kasi, ayoko kasing sinasabihan ako na, or minumura ako. Kasi, never naman akong, like, minura ng malala ng family ko. So, for you, na stranger, na jowa lang kita, minumura mo ako ng, ganong mura. Parang sobrang, excuse me, anong karapatan mo? Hindi rin ako yung naka-experience, pero, I think one of my friends also experienced this is yung sinasaktan siya. Yung pinagbubuhatan siya ng kamay. So, ayoko ma-experience yun. And if ma-experience ko man yun is, iwan ko agad. Like, also, girls or guys, also, if pinagbubuhatan na kayo ng kamay, if they hurt you physically, emotionally, spiritually, just leave. Please, please, just leave. Kasi, it's really, really toxic and hindi siya maganda. Kasi, hindi nga ako pinapakagat ng nanay ko at tatay ko sa lamok, tapos ikaw, sasampalin mo ko or sasapakin mo ko. It's really a no-no. Pero, yon top 3 red flags ko talaga is lying, minumura ako, and physical abuse. Yeah. Next. What goes first for you? Looks or personality? Magpakatotoo na tayo. Syempre, looks ang mauuna talaga. If yung tanong mo is what goes first, syempre looks. Pero the personality is what keeps me staying on that. Next. Ito advice. What if yung friends ng ex ng boyfriend mo panay parinig pa rin na cheater, malandi raw boyfriend mo kahit hindi naman? Tapos dinadamay ka pa, hindi sila matigil, nananahimik na nga kayong dalawa. First of all, ate, how sure are you na hindi talaga cheater yung boyfriend mo? Or hindi talaga nag-cheat yung boyfriend mo on his past relationship? Kasi being labeled or like accusing someone na cheater siya, it's really a big deal. Kasi sa daming cheaters ngayon, 'di ba? Like, anong pruweba mo or paano ka nakakasigurado na
hindi cheater yung boyfriend mo? Yun yung first ko na question sa'yo. Kung sigurado ka na hindi cheater yung boyfriend mo, why would they accuse your boyfriend na cheater siya? I felt na hindi naman sila mag-label na cheater yung boyfriend mo if walang ginawa yung boyfriend mo. So, for me, mahirap talagang i-ignore yan. Pero, for me, you need to talk to the ex if you can. If not, you need to talk to your boyfriend na bakit ganyan, explain mo sa akin bakit ganyan sila mag-akusa sa'yo. And ano bang dapat natin gawin? Pwede mo silang i-block para talagang maging peaceful kayo. Or kausapin mo. Kausapin mo yung either yung ex or one of the ex's friend. Or last option is kausapin mo yung boyfriend na paano natin sila mapapatahimik. Kasi nakaka-degrade na masaya na kayo, na nahimik nga kayong dalawa and hindi matanggap ng mga friends ng ex ng boyfriend mo yon. So, dalawa lang yan. I-block nyo sila para matahimik sila. And, or, kausapin mo yung ex or yung friends or yung boyfriend mo. Ayan. How will I know if I'm a rebound? You wouldn't. You wouldn't know if you're a rebound. But, do you feel like you're a rebound? If you do so, I advise na kausapin mo siya. Instead na mag-assume ka na rebound ka. Because ako, experience ko is I assumed na rebound ako. But, hindi naman pala. So, for me, if you feel like rebound ka or if you feel like na hindi pa nakaka-move on yung partner mo sa past niya, I think it's best to talk. Like, hindi talk na awayin mo siya or what na di mo ka pa nakaka-move on or parang hindi mo pa rin nakalimutan si blah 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 and rebound mo lang ako. No, talk it out on like calm na tanongin mo siya, naka-move on ka na ba talaga? Kasi ganyan. Be vulnerable. Be vulnerable, be honest then sa nararamdaman mo. If you feel insecure, parang sabihin mo sa kanya. Kasi hindi niya maiintindihan yung nararamdaman mo hanggat hindi mo sinasabi yung raw truth sa kanya. So, you wouldn't know if you're a rebound unless you ask them. Pero dapat ready ka sa magiging sagot niya. And dapat maging honest din siya sa'yo. Kasi if hindi siya honest sa'yo, parang isusugarcoat niya yung mga words niya, then what's the point of talking, right? So, yun ang advice ko sa'yo. Torn between iwan mo na kasi masakit na and sayang yung 5 years namin. Oh! 5 years! Ano bang mas matimbang? Like, yung masasayang moments, memories, or yung masasakit na memories. If mas matimbang yung masasayang moments, then stay. Kasi nakakakita ka ba ng like silver lining or ng rainbow dun sa rain? Then stay. Kaya nyo naman sigurong gawa ng paraan yan, pag-usapan. You can stay. Pero if mas matimbang na yung nasasakal ka, nasasaktan ka na ng sobra, parang sawang-sawa ka na, gusto mo ng bagong buhay without her or him, then leave. Para sa akin, wag kang manghinayang sa tagal nyo. Kasi kahit gaano pa kayo katagal, pero hindi naman na kayo masaya sa isa't isa, what's the point? 'Di ba? And parang if nagsistay ka na lang kasi nanghihinayang ka, I don't think it's worth staying in the relationship if you're not happy with the relationship and with yourself in that relationship. Desperate move ba pag girl ako and umamin ako sa crush kong guy? No, it's not a desperate move for me. Kasi I've also confessed to like guys na bet ko sila, na crush ko sila. Kasi parang bakit kayong mga lalaki, kaya nyo namang aminin na, oy, crush kita, oy, pwede ba kitang ligawan? Why can't we? 'Di ba? Kasi guys, girls, aminin natin, may mga torpeng lalaki. And hindi tayo, parang magpaparamdam sila tapos babawiin din nila. And hindi naman tayo damsel in distress para maghintay. And wala tayong oras para maghintay sa kanila. So, if you're confident enough, go lang ng go, amin lang ng amin. Basta, matatanggap mo kung ano yung magiging tingin and sagot niya sa'yo. If umamin ka sa kanya and crush ka rin niya, then congratulations. If umamin ka sa kanya and hindi ka niya crush and layuan ka niya, accept it. Kasi
yun eh. Talagang laging merong two sides doon. Laging may two answers doon. Isang black, isang white. So, nasa sayo na lang kung paano mo siya i-handle. Pero for me, it's not a desperate move. Nasasakal na ako. What to do? Ito. Parang sinagot ko na din to kanina. Pero, sige. In relation to that question, leave. Yun lang talaga yung ma-advise ko. If nasasakal ka na sa relationship, hindi ka na nasisiyahan sa parang relationship, leave. Don't keep watering a dead plant, sis. Thoughts on people who are pressured because they are NBSB or NGSB. Don't be pressured. Parang ilang taon na ba kayo at nape-pressure kayo? If hindi nyo pa kasi naiisip yan sa ngayon and career-driven kayo, then what's pressuring you? Huwag kayong magpa-pressure sa society, huwag kayong magpa-pressure sa friends nyo, sa pamilya nyo. Kasi nasa sa inyo naman yun eh. If gusto nyo magpayaman, then go, magpayaman kayo. Pero para sa akin, there's no need to be pressured. Paano magka-jowa, charo? Mag-Tinder ka, or Bumble, or Omegle, o Cupid. Labas. Be social, ganyan. Make new friends. Dapat po ba ako magalit kung nakikipag-usap pa din yung BF ko sa ex niya? Hide my name, please. Okay, your name is hidden. Dapat kang magalit if tinago niya sa'yo. Yes. Magagalit ka lang if hindi niya sinabi sa'yo kung ano yung context ng pag-uusap nila. And magalit ka lang if nakita mo in your own eyes na naglalandian sila dun sa pakikipag-usap or sa pakikipag-chat. So, for me, it's not really like a big deal kung makipag-usap yung boyfriend mo or boyfriend ko, for me, sa ex niya, kung mayroon siyang magandang reason. Tama bang makipag-break sa boyfriend kapag mag-iibang bansa dahil di ko kaya ng LDR? Kapit o bitaw? Nasa sa inyong dalawa yan. Nasa setup yung dalawa yan. If willing yung boyfriend mo na makipag-LDR sa'yo and to try, then why not? Kasi willing naman siya. Willing siya to make it work. If ikaw hindi mo kaya na mag-LDR, then sabihin mo sa kanya. Mag-usap kayong dalawa. Hindi yung parang ikaw lang yung magdedesisyon para sa inyong dalawa. Both of you need to make this decision. Hindi lang ikaw. So, if hindi mo kaya, sabihin mo sa kanya na ayaw mo na, hindi mo kaya ng LDR or whatever, then tsaka kayo mag-break. If sabihin naman niya na we can make it work, kaya naman natin siyang kaya nyo naman mag-adjust para sa isa't isa, then try nyo lang. Kasi may mga couples na they work in LDR and may mga couples naman na hindi talaga nag-work ang LDR. When or what is the right moment to assume na crush din ako ng crush ko? I don't think there is a right moment na mag-assume, pero for me kasi lagi naman asumera naman kasi ako. So ang ma-advise ko lang dito is sobrang babaan natin yung bar sa effort. If nagsasabayan kayo magpuyat, ganyan. If tinutulungan ka niya sa mga works or like problems mo, if naghahanap siya ng topic para makausap ka, mapatagal yung conversation nyo, sobrang blow na ng bar ha sa efforts. And if parang sinasabayan niya yung landi mo, landi in terms of like flirtatious comment ka, like, ang nga, yung gwapo-gwapo mo, crush nga kita eh. Tapos char, yung mga ganyan. Tapos sinabayan niya ng, alam ko naman na crush mo ako, hinihintay lang kitang ligawan mo ako, ganon. Yung mga ganong landi, parang pag sinasabayan ka niya sa mga ganon, maybe it is also like a right moment to assume, pero again, wag kayo mag-a-assume hanggat wala silang sinasabi sa'yo. Kasi masyakit, besh. Masyakit mag-assume. Thoughts on LDR? As I said, LDR, may mga couples na nag-work sa LDR, may mga couples din naman na talagang sinisira ng LDR. So, if it's for you, then good for you, good for both of you. If it's not, then
better luck next time. Ayan. So, next, your thoughts on ghosting. It's not a good trend. It's not a great trend. And madaming nababaliw dahil sa ghosting na to. And I've also experienced ghosting. I've ghosted some people and I've also been ghosted. So, it's not a good way to reject a person. Pero, it depends really. If creepy yung nang flirt sa'yo or kumakausap sa'yo, then you can ghost them, block them for all means. If hindi ka comfortable sa pag-uusap nyo or hindi ka comfortable sa kanya, ghost them immediately. Pero if bet nyo naman pala yung isa't isa or parang nararamdaman mo na bet ka ng kausap mo tapos bigla mo silang ginost kasi hindi ka pa readyng parang mag-commit or hindi mo alam kung paano siya i-reject, please don't ghost them. Please sabihin mo lang sa kanya, is push and pull effective kapag talking stage pa lang? Push and pull is effective. Doon nagsisimula yung talagang nagpapamiss kayo sa isa't isa. In terms of that, kasi hindi kayo mabilis magsasawa. Nandun yung thrill and curiosity na makikita nyo sa isa't isa na parang, well, I think it's just for me. Mahilig ako sa mushroom types. So I think it's really effective. Pero it really depends din sa person na you're talking. Mama's boy yung boyfriend ko. Mama's boy in terms of what? Hindi ba siya makapag-desisyon nang walang approval ng mama niya, ng mom niya? Or mama's boy kasi inuuna ba niya yung mami niya kaysa sa'yo? If inuuna niya yung mommy niya kaysa sa'yo, then of course nanay niya yun. So hindi kanya magiging top 1. Hindi kanya magiging top priority unless maging mag-husband and wife kayo. Pero if mama's boy in terms na hindi siya makapag-desisyon hanggat walang approval ng mama niya, I don't think it's right, or I don't think your boyfriend is mature enough to be in a relationship. I think this is the last question. I think. So, ang tanong dito is, mataas daw standards ko and mapili, kaya wala ako jowa. I don't think mataas yung standards mo kung sino man nag-send nito. And wala namang masama kung maging mapili ka sa magiging partner mo. Kasi, alam nga namang pumili ka ng walang trabaho, nag-a-addict, or mamamatay tao, diba? I mean, sobra ba? Sobrang sama na ba? I mean, wala naman akong hindi naman ako against sa mga taong walang trabaho. I don't think there's such a thing na high standards or sobrang choosy. Hindi ko nakikita na mataas yung standards mo or choosy ka, kaya wala kang jowa. I just think na hinahanap mo yung right fit for you. Kasi siguro may mga nanliligaw sa'yo or may mga nagpaparamdam sa'yo na you don't see a future in them, or there's a certain standard na hindi mo makita sa kanila, kaya hindi mo sila talaga masagot. Pero if a person will jump over that standard, or makita mo sa person na yon yung standard na gusto mo, I think you'd have a partner or a jowa. So wag mong isipin na mataas standards mo, or wag kang magpaka-pressure. Wag kang ma-pressure sa sinasabi sa'yo ng iba, family mo man yan, friends mo man yan, or kung sino mang hayop nagsabi sa'yo na mataas standards mo or choosy ka. No, there's no such thing as high standards. There's no such thing as being high maintenance, because the right person will jump over that standards, or the right person will maintain you being high maintenance. Okay, so that is it. I think wala naman na akong na-miss na questions. Again, thank you so much for watching this vlog. If you want more of these contents, don't forget to hit the subscribe button down below, and also please give this video a like, a thumbs up, and comment down below what kinds of content you want next. If gusto nyo pa rin ba ng gantong Pillowtalk Q&A, or gusto nyo na lang ako mag-react sa mga music videos or travel vlogs, just comment down below what to do next. And again, thank you so much for watching. If you've come to the end of this vlog, pagpalain ka sana. Ayun, so I'll see you all next time, guys. Bye-bye!